At ito naman, ipapasok ko to sa loob. Kaya nilagay ko sa sa puting paso. Kasi gusto ko sa loob malinis tingnan. Kaya gusto ko yung puti. Katulad din dito sa labas, malinis tingnan. Ayan po. Magandang araw sa inyo mga ka-Promdi. Ngayon po ay mag-propagate ng Pilea plant. So matagal ko na rin itong ginagawa, pero gusto kong gawin yung panibagong technique na nakita ko kung paano mag-propagate ng Pilea or turtle vine. Yun. Pilea ba talaga yun or turtle vine? So ngayon ka-Promdi, ilalagay ko siya sa isang panghanging plants. Pero kung bago lang po kayo sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-touch po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post. So ngayon ka from the matagal naman natin yung nakikita na sa mga videos ng mga lalo sa mga Thai vlogs at iba't ibang mga vlogger na nagpo-post ng ganito. So, ngayon ako naman ang gagawa. Matagal ko nang itong nakikita, even nung hindi pa ako nag-gardening, nakikita ko na to, kaya lang hindi ko nang pinapansin. Parang gusto kong gumawa ng sarili ko. Pero nakikita ko sa yung mga ginagawa nila. Maganda naman yung kinalalabasan. Kaya gusto ko gawin din dito sa akin. At syempre, ito naka-ready na nga. Ito yung turtle vine. Pinagbubunot ko lang dyan sa tabi-tabi kasi ang dami-dami dito. Yung pinagtatapon ko na. So, ito ngayon yung gagawin ko. Madaling-madali lang naman yun. Hindi na natin pagpatagalin. Siyempre, ilalagay ko dito sa hanging basket. Ayun. So, dalawa yung inano ko ng hanging basket para pantay dalawa. Parang mayroon sa kabila, ibibitin ko sa kabila ng kubo ko. So magkabilaan para balance ba? Balance, hindi balance. So dito ko to ginagawa kasi umaga at malilim. Yung hindi kasi maganda sa video yung morning sun kapag natatama sa lens ng camera, hindi maganda tingnan. Okay lang, ano naman ang ulan niya. Lalagyan ko ng pinupuno ko ng soil yung paso. So actually ginawa ko itong compost na ito. So ito ngayon hindi naman ito sensitive kahit anong gawin dito.
ito talagang tumutubo ito kasi parang damo lang ito sa amin. So pero maganda siyang maganda naman siya. So ang gagawin ko from di katulad nung nakikita natin sa mga ginagawa nila ng mga Thai vloggers at sa iba't ibang panig ng mundo. So ganito yung propagate nila. Ayaw kong masyadong maiksi. 'Yun. From the ready na ito, so ibibiting ko na lang dito sa mga sa puno sa may likod ko. Siyempre ang susunod ko from the yung gusto ko tong itanim sa magandang lalagyan kasi ito, alam ko silver ito. Hindi ko alam naging ganito, so nasa lang siya, nasa baon ng niyog nilagay ko. That time kasi hindi ko alam or hindi ko akalain na lalaki ng ganito. Kaya nilagay ko sa bao. So, ang ganda naman ng nilagyan ko. Pero ngayon parang nagsusumiksik at ito nga parang namamatay siya. Parang hindi na siya makabuelo kaya ilalagay ko siya sa medyo malaking lalagyan. Mas maganda kung sa malinis na lalagyan kasi ilalagay ko sa loob ng kubo. So, ayun. So, tatanggalin ko siya sa baon ng niyog. So yung lupa na ito ay ginawa kong compost noon. Mayroon siyang coconut husk. Tapos mga leaves na durog-durog na yung nabulok na mga dahon. At siyempre soil. So masilan ito. Hindi siya pwedeng delikado ito. Nasusuffocate na siya dito sa loob ng napakaliit na baon ng niyog. So ayun, nabunot ko siya. So ililipat ko lang siya dito sa mas malaking lalagyan para mas maganda yung niya. So
marami na siyang paghiwalayan ko kaya ito para mas madali siyang mabuhay. Ayun. Para hindi sila mahirapan sa isa't isa. So kasi sila nag-aagawan ng water sa katawan. So ayun, ay nabali pa yung sayang. Maraming na nabali mga sanga-sangan niya kasi napakalambot ng bigon niya. Kapromdi yung nailipat ko na yung bigonya na galing dito sa baon ng niyog na napakaliit. So ito naman, pwede ko pa itong gamitin ulit. At syempre ito ay isasabit ko na sa puno. Dito lang sa likod ko kasi marami ditong puno sa likuran ko. So ito po yung turtle vine na pinupagate ko. So antayin natin mga 2 weeks or 3 weeks, sigurado maganda na ito. Kasi subukan na itong ganitong halaman, napakadaling mabuhay, lalo pag tag-ulan. At ito naman yung silver na bigonya ko. Dati silver siya, tapos naging ganyan na yung kulay niya. Parang may, yung naman, parang nagpipink. Kasi yung likod niya, medyo pula. So siguro yung nagre-reflect yung kulay niya sa ibabaw, kaya naging ganyan. So that time, babalik din siguro sa pagiging silver. Ayan. So, very sensitive kasi yung bigonya. At napakadaling maputol. Ito naman, ipapasok ko to sa loob. Kaya nilagay ko sa sa puting paso. Kasi gusto ko sa loob malinis tingnan. Kaya gusto ko yung puti. Katulad din dito sa labas, malinis tingnan. Ayan po. I-update ko po kayo sa mga susunod na araw o linggo kung ano na pong nangyari dito sa aking bagong propagation. At syempre mas maganda kung gawin nyo rin para sabay-sabay tayo may halaman na maganda. For experiment lang kapromde. Kung success di okay, maganda kasi marami naman akong napapanood na ganun. So maganda talaga yung outcome niya. So ayan po kapromde, maraming po salamat sa inyong panunood at huwag niyo pong kalimutan i-touch yung notification bell at kung may time po kayo, share niyo na rin po yung video para mapanood din po ng iba. Maraming salamat po mga kapromde. Diyos mabalos.